Asan yung cellphone? Han, malapit na Han. Prepare ka na ng sige daw. Han, na ng balot. Ang katapang Patanaw. Patanaw nga, Han. Han, patanaw nga. Buang ako kaumanan ang gasunod ko nila, Han. Kaya pauli na daw ko. Han, patanaw nga. Maka-change oil na ba si Erisa? Sana all my Han. Han, patanaw nga, Han. Send na? Send na, Han. Ay, sana ula lang tayo neto. May uuwian. Ay, Pinkay, manahimik ka. Wala mo tayo. Hello, Sis Irene. Uy, bakit ano yan? Bakit wala kang bakit wala kang, hindi man ako naghubad. Bakit wala kang Hi, Mega Love, shout out. wala kasi si Kuya na ng tibak dyan. Ano nangyari? Unsa na Han? Uy, tapos ka na dito? Tirahan mo ako dahil. Hindi ko naman tapusin. Mag-ano na ako. Wala akong pantali kasi. Cooking time si si Pinkay, si Sikoy, oh. Cooking. May visitor. Ikaw nag-gid. Han. Uy, kaya nagpapili ka lang tomato. Tomato? Yes. Did you really buy a tomato? Bakit hubo ka, sis? Tingnan ko nga. Mahina lang. Hindi, wala siya. Ano? No. Hindi ako naghubad, sisi ko. Ano nangyari? Hindi ako naghubad. Wait, lagyan kita. Hindi ako naghubad ba? Sabi ko, ano ba tindog daw ang picture mo? Hindi mo na kumaklaro. Wait, sa ulo mo na Bakit wala? Wala. Bakit? Ayan, meron na ba't hindi ako makadut-dut pa baba? Wait lang. Suota. Uy, Pinkay, Mami love. Bakit nawala? Hi, Mami. Busy pa rin si Pinkay, oh. Dito ako, ito pa din. Ngayon pa lang yung ano ba meaning ng Jano? Jano is mahal, so? Jano. Jano, ano? Ouch. Ang layo dito. Hindi makikita yung mukha ko, hindi ko mababasa yung mga ano ba. Si Irene. Yung isang account mo siguro yon. Lens Choi, mag-love shout out. Ayan, busy-busyhan si Pinkay. Sorry naman. Tapos nandiyan na kumakatok na yung amo ko. Gawa tayo ng mashi. May ano siya yung kanin sa loob. Binutasan ko siya. Ito naman, talongkes. Did you eat? No. Ba't ikaw sumasagot? Ito sinasagot ko, no. Parang mainit ang tuktok ng kausap mo. Mainit pa yung aking rice. So, masyadong mahaba. So, kailangan natin na magputol. Ano to? Bakit may buhok? Bakit may buhok to? Buto. Parang kulang pa yung dahon ng ano ko. 4 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Masyado lang busy-busyhan si Pinkay. So, 3 o'clock na. Ang dami ko pang gagawin. Anong gagawin ko, Ate Jamila? Salata, day.
Yung ano na lang dahil, yung Magdunes, then Del. Yung katulad dahil ng dati, isa-isa. Yung Del ba? Yung maliliit. Hindi siya putulin. Hindi. Ganun. Asa ng bill? Nandun sa lalagayan dahil. Dito ka na lang dahil mag-ano sa pinilian ko para mabilis ka lang. Di ba? Dito. Para hindi siya masasayang. Ay, yan ang ano yun. Iba din yan sa'yo. Mami, mag-love shout out. Andiyan ba si Sis Johnny? Sis Johnny, mag-love shout out. Luto pa din si Pinkay ba? Then, Sis Johnny, ano daw, di mo na mama. Sis Johnny, mag-love shout out. Alis na nga ako eh. Sorry naman. Busy-busy yan na si Pinkay ba? Hanggang mamaya tong kahapon ba ako may ano, may kahapon naggagawa pala ako ng ibang putahe. Hanggang mamayang gabi to sis. Hindi ko alam. 6 million in the house. Salamat sa inyo guys. Apuro na si Pinkay kasi gabi na naman si Pinkay. Hindi pa tapos ng kanyang kulang pa yata ang aking gulay. Let's join. Thanks for coming. Ano to si Koy hanggang pa tong ano wak-wak. Wak-wak talaga wak-wak. Huwag mo ubusin dahil. Hugutin mo lang dahil. Hap. Top lang pala. Yes. Yes. Hindi kasi na-text eh. Text ka Hap. Hindi ka kasi nagtawag eh ate. Gaano ba kadami? Hap lang dahil. Magdadala daw ng Big. yung ano, Salamat sino? yung kapatid niya. Si Cora daw gagawa ng dessert kasi. Ay, hindi pala nagbula si Timay ng cream. Wala pang cream, wala pang prutas lang. Nasunog-sunog pa ito kanina ba? Pabili na yun siya dito sa iyong ATM. Kasi wala na, hindi na kaya ng energy ko. Kaya need siyang yung iba bilhin. So. Siya na all. 6 million in the house. Masarap to guys. Kanin siya, rice siya ang laman. Kanin na rice pa. Yes, Kanin rice na nan. Kanin na rice, you know. So, rice na may kanin. Ano ba? Paulit-ulit ka. Yes. 5 million in the house. So, alam niyo na si Pinkay, nililibang lang ang sarili para ano siya ba, matanggal ang kanyang kapaguran. May nagmamahal na ba sa'yo kung wala ako na lang? Ay, bagong kanta yun. Yes. Ano title nun tayo? Kung wala nagmamahal sa'yo, pwede ako na lang. Pwede, meron ganun din. Merong kantang gano'n, nadinig ko lang yun. Pumasok na sa isip ko ba? Hindi ko alam yun. Hindi mo alam yun. Kung wala ako na lang, kulang pa pala ako sa ano, sa gulay. Wait lang. Di ba may kantang gano'n? World Tour. Mag-shout shout out. Thanks for coming. Ayan. Wala na yung ano ko. Patata ko. Wait. Sinulang ako ng gulay. So, mag-add ako. Mami. Thank you. Laging busy yan si Pinkay. Araw man o gabi. Tanghali man o umaga. So, kulang pa lang aking butasan natin. Yung katailong ko.
Hi, Risa. Are you okay? I'm so serious, guys. Kasi mayroon akong pinapanood ba. Nawala na yung Paliwanag siya na, guys. sa presento na ba ako magpapaliwanag. Ayan, okay. Tapos yung isa doon, kausap yung jowa. Ayun, doon sa doon. O, diba? Marites talaga. Nagpatulong na ako sa kanila, guys, kasi dalawa lang yung kamay ko. Hindi na kaya ng ating energy. Hindi na ba kaya? Yes. Asa na kayang karne? Hindi pa bumili. Ang signal to. Dahil parang nandiyan, dahil parang pupunta dahil pag nagpunta dahil. Pababa na. Saan pupunta dahil? Si Ate Mayra. Ate Mayra, bakit? Uy. Ay, di po, wag may bayad. Anong meron? Pup- Bilisan mo ko. Pupunta ka ba, Ate Mayra? Pang skin dito. Uy, Laura Honor. What's the problem, Nora Honor? Ha? Sabi sa dilo eh. Ang saka, Bing. Ang saka. Nagkabisi-bisi pag nagtuyok-tuyok Uy, ka balay. sara mo yan, Day. Tumbling-tumbling pag ganun eh. Salit. Ano dadalhin mo? Magdala kang ulam? Sagot ko kanin. Magsayang na lang ako kanin. Ilan ba ang ano mo? Ilan ba ang skin day? Ice candy. Ang tawag dito 15. Ha? Kulang isa. May 15 pa daw doon. 15? Dalhin mo na yung 15. Marami ditong bibili. Mamaya ipag-alok ko yan. Sige. Paano babarya ko ito? Ano daw? 15 pesos? Ha? 15 real? Isang ice candy. Piso lang. Ang 15 na ice candy, 15 pesos din. 15 sardine. Ano lang sa akin? 5. Ah. May utang pa ako sa yung 10. Wala pa nga akong... Oo nga. Kunin mo muna para meron akong kanin sa katapusan ng Diyos. Katapusan ng Diyos. Sabihan mo lang. Ano pitsa na ba ngayon? Uno. Bukas. Hindi pa ngayon bayad kasi wala pa akong bayad ba? Katapusan ngayon ng May. Sige, dalhin mo mamaya. Marami man pupunta siguro mamaya dito. Magdala ka ng ulam, ate, ha? Ate, magdala ka ng ulam. Anong ulam? Ulay ito. Munggo nga. Ipagdala ko din. Mute your side. Bakit wala ng KFC? Wala man kaming KFC dito. Sabihan mo naman yung aking. Hindi naman araw-araw. Buto. Ha? Ano, ate? Hindi naman ito drive. Luto ka na. Kuya, Gawa ko ng mashi. bakit kiss-kissan pa? Para maganda. Kinikis-kisan ko talaga. Ganyan ako pag nagawa ng mashi. Sabi na ko, burn out. Naglo. Wala mo. Ha? Ay. Sige na, bye-bye na.
Oh, sige, sige ate, sige. Dala kang ulam. Napano yung Ano nangyari dyan? What happened? Noni. Nakalive pa naman. Asis? Pwede eh. Kaya nga. Ano yan? Hoy, Per. Kasi balay, lalula. Sa lula ni sa mga alaga. Dari na po biya. Busy. Dari biya ka na pundo. Basta anak po na tong amo. Mga ilang buwan yan sila dito tayo mag-stay te. Okay, isang buwan. Isang buwan siguro. Isa ka bulan mo dari. Pag hindi ba pwede mo kipag ano yung babae? 1 month o dari. 1 month, dalawa. 1 or 2 depende. Hindi ko tandaan eh. Hindi kasi ko pala tanda ba. Pero matagal sila nang stay dito. Matagal. Ano kasi ako ba yung umalis nga yan dito si Asis, bininyagan na eh. Kay Dili. Kay Asis. Oo. Ano te? Bininyagan niya si Asis dito. Dito yung ano dyan sa Ay, ano. binyag din pala yan Sa sila te. Nagdinis. Oo, yung parang ano. Mayroon. Parang, nung kay Asis, pero nung kay Kay Nuni. Nuni, saan ba yung kinungi noon? Dari mo anak mag-stay kung mga anak ng amo. Kay ano ba? Ang tatawagan na. Marag yung Busy. mag-alalay sa iya ba? Oo. Dara mo isa ra mga kwarto. Kay unsa yung mga kinahanglan, tawagon mo ka na niya. Hindi pa man siya makabangon. Dara lang siya sa ano. Parang sobra na tuloy yung gulay ko. Nakita ano kagbalita? Nausan mo. Para man tong mahaba man to. Ako nag-order sa balita diri bag na lang yung dalon eh. Pwede mong backpack lang, ano lang. Nag-order ko sa ano. Tapos na to. Dito sa ano Hindi mo lang. naman madadala ng lahat ng malito mo dito. Ha? Hindi mo naman madadala ng lahat ng malito. Pero Tatlo. kung isa mo sa atin. Paano yan? But, Hindi pa siya una dito eh. makapunta naman. Bago ako, ano. Huwag ka na tayo magdala tayo ng maraming damit dahil. Nandiyan naman damit ni Risa. Kaya nga, marami naman akong damit. Ano na lang dalhin mo dahil makain. Dala ko na lang tayo ng danggit. Bulan. Bulan. Ay, oo, magpalit lang. Dahil kang bulan dira asis. Ibutangin mo saan. Kasi nga lang, wala nga siyang malita. Kung i-hand-carry niya, hindi pwede di bang tuyo, te? Hindi. Hindi pwede. Kailangan sa luggage. Hindi, ano ka na lang, yung 7 kilo lang, katulad ng sa akin. Sinadala ko yung Ano? 7 kilo, 7 to 10 kilo. Oo. So, yun lang. Tapos dala siya ng backpack. Ansa? Hindi pwede i-hand-carry ang bulan. Bawal. Hindi pwede. Magdala ka bulan Check dyan. in. Kaya check mo guna nila, hindi sila ano ganun. Check in yun na ninyo siya. Wala ang kakaong diri sila. Mga amo, wala na sila ang kaong. Mamatay na sila, basta makakaong sila. Makaamoy pa lang gari, mamatay na sila sa baho. Magluto lang ni sa gawas. Kung naa sila sa trabaho, sila magkaon ni ana. Oo, pag wala sila. Ano, masanay ka na dahil yan. Mm-mm. Manok. Dili na mag-amoy. Eh, butangan lang yung tape ba? I-tape nimo. Tapos iputos nimo sa cellophane. Or, putos nimo sa papel, tapos cellophane, tapos i-wrap nimo. Si auntie magali nagdala, magali siya pa dira lang. Langkoy. Alam mo yung langkoy?
Di ba, dala man si Anting. Day, Ito si Maayo. day, langkoy. Wala ka ba ng langkoy? Hindi mo alam langkoy? Hindi. Ano yan? Espada. Espada na. Yung isda na mahaba. Ah. Di ba masarap yun? Ano nga ako pag uwi ko? Langkoy tawag nun? Oo, langkoy tawag man sa amin. Ewan ko sa inyo ba? Langkoy man sa amin. Safety may ba? Pabalik-balik dito. Kagabi pa yan. Nakakakonsumi na. Nasisira tuloy yung aking ano. Nauli na sila, si Queenie. Nauli na siya dito sa ilahan. Kita ni mo picture tapos. Marami day. Yes. Hindot ka ayo, si Shanti lang dito ang wala. Pag lettuce, maraming lettuce. Puro lettuce man ang binili ni Nugnog. Si Shanti lang dito ang wala dito sis. Kapre ka ayo, tuyo-tuyo. Hello, friend. Egg, watermelon. Egg, watermelon. Egg, watermelon.